Yun guys, mayroon tayong isang unit dito na non-working units, may problem, no? So, try natin siyang buhayin. Yan, buhay siya, no? Pero guys, ang concern niya is walang display. No? Wala siyang display. So, try natin i-resolve ngayon guys kung ano yung magagawa natin. Pero bago yon, gamitin natin yung multitester natin sa power supply. I-check natin kung tama yung mga voltahe na nilalabas ng ating power supply. Okay? So, guys, ang block natin, is itatapat natin siya dito guys, no? Okay? So, tapat natin dito sa tinatawag natin na sa 50 volts, no? Kasi ang pinakamataas na naman ng voltahe na masusukat sa power supply ay 12 volts, no? So, lagyan natin sa 50, okay? So, ngayon, 50 dCB, okay? At ngayon, tetestingan natin ang block guys ay sa ground, ano? Lagyan natin nilagay natin doon sa ground, okay? Sa ground tayo, ground. Okay, kahit saang part dito sa motherboard, halimbawa ay dito sa basta kahit saang metal dito, okay? Kahit saang metal dito sa motherboard, halimbawa doon sa USB port, pwede yan, okay? Sa sound card, pwede. Basta dikit lang natin dito guys, ano? Ayan, dikit lang natin. So, try natin sumukat ng tinatawag natin na 3 volts. Okay, testingin natin yung 3 volts. Skip check natin. Okay, yung kaunahan kasi guys, 3 volts, no? Yun, meron siyang 3 volts, ano? Try natin yung ayan, 3 volts. Okay naman. Yung 5 volts natin, na-check natin. Ayan, guys, so 5 volts yan, no? Okay, nasa 5 volts. Lapit na. Para lapit na. Hindi tayo ng 5 volts. Ayan, okay naman yung 5 volts. Check natin. Okay ang 3 volts, no? 12 volts. Okay naman. Ito, yung working. Tingnan natin. Ano yung 40 natin yung problem. Walang voltahe na, kung mapapansin nyo guys, no? Yung ating auxiliary connector ay walang sukat, no? Pero pag sumusukat tayo dito sa isa, sa 2014, yung 12 volts meron. So may problem yung natin, 4-pin auxiliary connector natin. Okay? So try natin guys, ipalitan ng ating power supply. And guys, binalitan natin ng power supply, no? Try natin buhayin. Ayan guys, so nagkaroon na siya ng display, no? Ngayon, ang naging dahilan pala niya guys ay dahil wala nare-receive na 12 volts si motherboard, hindi niya talaga kayang ituloy yung program, no? Yung system, hindi talaga siya mabubuhay. So ngayon, ganun, malaki na itulong guys ng ating multitesters. So thank you for watching guys. I hope you like this video. At maraming salamat. Ayan guys, ito yung sirang power supply. So nakita ko dito na guys, sunog yung sunog na yung wire. Yun, malutong na siya. Okay. Try natin na putulin. Okay. Tingnan natin kung buhay pa yung linya niya. So far okay naman, nagkaroon na siya ng burn. Yan, Ayan guys, nasunog lang siya. Yan, sunog. Tingin ko guys, magkakaigi pa to. Papantan lang natin ang 4-pin. Okay. So guys, gagawin natin ang paraan to. Papalitan natin ang 4-pin. Yan, okay pa naman guys. Ibig sabihin, nasunog lang yung pinakandulo ng connector dito sa loob, Yun. So, hahanap tayo ng lumang power supply. Papalitan natin.
Ayan. Meron ako ditong bagong 4 pin. At ito ang ipapalit natin, guys. So, color coding lang naman yan. Dilaw sa dilaw, black sa black. Okay? So, yun ang gagawin natin, guys. Papalitan lang. In case, tinry natin hinangan, para mas matibay. Pero lagyan pa natin yan ng tape, Nalagyan natin ba ng tigigisang tape para hindi sila magdikit-dikit. Para lang mas matibay. In case, nalagyan ko muna siya ng tigigisang tape. Okay? Tapos siyempre bubuuhin natin yan para hindi sila maghiwa-hiwalay. Okay? Lagyan ng tape. Yun. So guys, napalitan na natin, So try natin kung gagana, guys. Yun guys, try natin ikabit yung ating repair na power supply. Ikabit muna natin yung 2014. Okay. So ito yung guys yung repair natin, Ito yung repair natin. Pinalitan natin ng auxiliary connector, Lagay natin siya dito. Hindi natin ang sa packet. Okay. Buhay natin, guys. Yun. Okay na, working na, guys. Nagkaroon na ng power yung ating 12 volts, So, yun, gumana na. Naresolve natin yung problem. Okay, thank you for watching, guys. Maraming salamat. I hope you learned something in my video. Okay, if you like this video, please share and subscribe.